Ito na, i-reveal na natin yung renovation. So, ayan na yung room natin. Ito na yung wall na pinaghirapan natin. Ayan. Perfect. So, dito, naglagay ako ng salamin para magmukhang malaki yung kwarto. Ayan. At the same time, gym area na rin siya. Tapos, naglagay tayo ng mga motivational quotes. So, kaya kami nag-loft kasi yung husband ko gusto niya pagka matutulog na siya, madilim. Kaya yan, pag sa taas siya, kahit bukas yung ilaw dito sa baba, madilim sa part niya. So, akyat tayo dyan mamaya. So, first, ayan. So, ito na yung cabinet namin. Ayan. DIY lang yan ng asawa ko. So, nabubuksan siya pag ganito. So, ayan. Hatakin lang namin siya dyan. Ito yung mga tinanggal namin ng mga retaso ng yung mga parts ng cabinet namin before. Ito na siya ngayon. Namin. Ang dami namin dami. Tapos, dito nakalagay yung mga ibang files namin. Tapos, mga makeup accessories. Yan. Tinakpan ko lang ng blue na tela. Para partner siya dito sa blue na theme natin. Ayan. Tapos, itong mga lights. Yan. Isa, dalawa. Nilagay yan ng asawa ko. Siya na nag-rewire. So, ito, ayan. So, ayan. Naglagay tayo ng carpet kasi may baby dito. Gusto niya maglaro-laro dyan. Yan siya. Ito, sofa bed, queen size. So, napupool siya. Ang maganda dito, ito yung mga nauuso ngayon na yan, no? May storage pa sa ilalim. So, nandiyan pa yung mga ibang gamit-gamit. Then, ito na yung vanity mirror ko ngayon. Before, dito siya nakalagay sa salamin. So, nilipat ko siya dyan. Tapos, ito na yung desk ko. Paggagawa ka ng mga reports. Printer. Tapos, yan na yung mga makeup. So, kung ako, gusto ko nagawa kong report, dyan. Kung gusto ko mag-makeup, ikot ko lang tong executive chair, then yan, makeup. Kaya ito yung binili ko sa Mandawi Foam, yung L-shape na table, diba? Tapos hindi ko pa masyado naayos, hinahanapan ko pa ng pwesto to, tsaka yan. Kasi ito, hindi ko pa rin naayos. Ang laman yan, puro makeup din. Tapos ito, mga iba pang damit namin, mga underwear, dyan. Tapos ito, may files pa dyan. Airbrush. Tapos yung mga papel. So, ayan. So, guys, ito siya. Ayan na siya.
Ayan. Ayan na yung baba ng loft namin. Tapos ito, ganito lang siya. Ayan. Maganda naman, matibay naman. Then, ayan. So, yung color namin, 2427C Davis. Then, yung mga colors niyan, nilink ko na lang sa description box. Davis din lahat yan. So, lahat to odorless kasi may hika ang aking asawa. Tapos, ito pala yung tiles. Diba, ang ganda. Ang lakas maka-industrial look. Gusto ko kasi ganyan. So, ito kasi hindi siya madulas. Maganda siya. Nakakonsume din kami ng 84 tiles. Tapos ito, nabili ko sa DIY Hardware. Sa may West Ave. Yung mat na yan, saktong-sakto dun. Ang galing. Itong mga collections ng husband ko, aayusin niya pa yan, lalagyan niya pa dyan sa may ibabaw. At ito, ayan yung TV. Ang maganda sa TV, kapag nakaupo kami dito, nakikita pa rin namin yan. Then, pag nandun kami sa taas, sa loft, kita rin namin yan. So, yung ginawa ng husband ko, etong, ayan, ginawa niya ng sliding door. So, arika-akit tayo sa taas. Ayan. Ito na yung taas na. Magulo. So, dito, bare pa yan. Lalagyan ko yan ng mini gallery wall namin. Bumili ako ng mga ganito. Ayan, mga ganyan. So, ayan na siya. So, may mga wire kami dyan. Ayan. Ayan na siya. Ito na yun. So, yung asawa ko, pag nakaupo siya dito, abot naman niya yung ceiling, hindi naman siya na uuntog. So, talagang sinukat yan para sa amin. So, today is, it's 11:22 na. 11:22. Reveal day. Sakto sa ating lockdown. 30 days quarantine. Ayan. So, ito yung mga pictures namin na gugupitin ko pa, tapos nagagawin ko siyang gallery. Ayun. So, paano pagka halimbawa nakapatay yung ilaw? Ayan, di ba ang dilim? Tapos, syempre, kung gusto namin magbabasa or what, meron akong pinalagay sa ayan. Ganito yung itsura niya. Ayan. So, may liwanag pa rin. Maganda pa dito, pag manonood ng movie, pwede rin dito sa taas. Kaya medyo mataas yung TV namin. Para double purpose na siya. So, ayan. Magulo lang yung kama. Itong mattress namin, ito pa rin yung mattress namin before. Naglagay lang kami dyan ng itong electric fan. Kasi malamig. So, ito yung view from the loft. Ayan. So, mula dyan. Simple lang siya, guys.
idea nito, kami din ng husband ko. So, ako talaga yung nagpupumilit na mag-loft. Kasi nga, high ceiling kami. Sayang naman. So, buksan muna natin yung ilaw. Kasi ito, dito, naglagay lang kami ng ganito. Para hawakan, if ever na bababa. So, yan na. So, ito na yun. Ito na yung ating room makeover. Thank you for watching. Bye.